Spiritus Sancti Evangelii secondo Luca. Gloria a te, Domine. Si Jesus ingon sa iyang mga ginunan, o sa pagbantay kamo, ayaw kamo patuyan sa pagkaon o pag-inom sa makahubog na iningon, o ayaw kamo padaog sa pagkabalak ay kung ining kinabuhian. Kay tinalo ang ikalitan kamo ni Ilaw, kay mo abot kini sa tanang mga tao sa tibuok kalibutan, ingon sa usa ka lita, o sa pagbantay rin kamo pag-ampo kanunay, nga makabaton kamo kalibuon, aron makaatupang kamo na dili maunsa dili tanan nga mahitabo o makabarog sa kubangan sa anak sa tao. Verbum Domini. Maglingkod. Mga igsoon, karong adlaw ay nakatapos ang adlaw sa tuloy-tuloy. Ang atong Ginoo sa Kristo gihatag nato sa praktikal o buhit na pahilomdom aron dili ka mawa sa tugma o habog nga dalan sa kinabuhi. Duha kini kabutan. Primero, ingon ang Ginoo sa Kristo, ayaw ka mo patuyan. Karaan ako yung patuyan mo. Saan ko sabot ako patuyan? Adyaw pala kami. Yun ang Ginoo sa Kristo karon. Adyaw ka mo patuyan sa pagkaon o pag-inom sa makahubog na inom. Iklaro ka dyan. Kaon o hubog-hubog. Ayaw ka mo patuyan kaon o pag-inom sa makahubog na inom. Ano yung pag-inom na nag-inom adyaw palagi? Kini pahinumdum ang pahibato sa Panginoon sa Kristo na adyaw patuyan. Magamit yun sa tanang bagay sa atong kinabuhi. Hinumdum sa pagulong ngayon sa unang mga asawa. Adyaw palagi. Kay tanan na kuwang mao, tanan na sobra o mao. Buti pa sabor, sakto-sakto na dyan. Kay tanan na ibalabihan, mao. O ang tanan mo na akuwang na mao. Unang praktikal sa rin mo na, wag mo siya kulit, hindi mo magpalalo. Hindi bitaw pag-upatagpari. Pag-upatagpari, puno pa bitaw ng-energy, puno pa ng-energy reason. Una ba, mabati yung mga mo kuan ka sa kalipay sa mga tao. Ako din ang magpapati o 2007 na pare o 2008. Pagka 2008 ang magpapari, ito kung nag-istilo sa parokya sa roon. Mantay, hindi naging askay pa tayo. Nagkaroon ng puro tablita sa sa labas. Sumul ko sa una o ay punta tayo inom, yung pinag-isang baliyo. Nagkasuwal ko sa ulang pagpapakumpari na kumatik na sa isa tuntag, linggo ba doon, na ako yung isa o sa niya. Muna ang hindi mo sa umisang magka-aral na iwaiwai ko, mo inanak ko ang isahan, mas uwaw mo ang mahadyan na sa makog ka. Muna ang umisang maganak, kaya nung sa hindi ko na tulog mo, kaya uwaw mo pare mahadyan. Makaupan na ako dito, na-minister na nangamatay na bulong, nangamatay na sa Dado, sa Namo, sa Dudong, patay na, nangamatay na. Kanya, nakapatay ko, wala katuwi, patambor mo ito, maningil na itong lawas. Hindi na siya matanaw, pero hindi na siya matanaw kung tagay. Pamalilong na ito ko. Pero nakasuko ako lang sa unang mga kasuko ko kung tagay karon. Alas 3 na lang punto. Alas 3 din kaya na madala mo na nagindulay alas 4 sa lamang mga kita na natubo sa gawin sa utungan. Pahit sila. Hindi na kumatugan na sa loob ang lamang. Sa una, sa una ko ito. Kinaibang ito palagi.
Sakto ba yung tawag sa Diyos Kristo? Ayaw palabing kaon, ayaw palabing inom. Kaya lang pa, ang practical sa pagkatawag pa sa lawas. Kung na manawag yung lawas ang saon na yung pagbuhat sa pagbuhaton, sa pamilya, sa trabaho, o sa pagbuhaton sa simbahan. Nagkaroon ang pagpalagi sa pagkawal o pag-inom, makawa natin sa tinuod ng mga mahandli sa tinubuhi. Kaya ang tao ng pagpalagi sa mga butang at kalimutan ng kanilang ang pinahit, mawa ka sa tinuod ng kalipay, na tinuod ng mga kalipayon sa tinubuhi, huwag man ang butang. Kabantay mo na? Tinuod, malipay ka na magkaon, tapos sa malipay ang kaon. Penalawa kita may napuno sa ilang tao. Sikita ka. Sikita ka yung napuno. Ano na mag-ipa? Sa ilang pasayupan. Napuno ba yung ilang owa? Na may sa katekesis natin na itinawag ko gluttony na one of the 7 capital sins. Tawag na pride, anger, greed, sa panagubalik na, last, may usaw na kaya gluttony. Gluttony is kaya pagpalagi. Pagpalagi kaon, pagpalagi in. Tanan na pagpalagi sa kinabuhi. Kaya lang magsuka-suka na ka, na magkabigid na ka sa kabuko, ako na ginawag gluttony. And that is a sin. That is a sin. Pero naman ko yung father, kaya mo yung ibuga sa ako. Naghansok, nakaon, nakaon, kung tagsado, naman kung birahin, ito ko ba rin? Kung sa pag-alas 6, kaya pag-vista cluster, ito ko ba rin? Tapos ko, pag-alas 3, nahapos ko ba rin? Kaya diha mo po'y pakaros. Pag-alas 5, diha mo po'y pista, kuro, dito ko ba rin? Na pagkagabi, diha mo po'y haya, dahil iwas, hinapon ko ba rin? Napusog ko ba rin? Pagkupisalan ko ba rin? Kaya pinisalan ko lutunin. Actually, di man na sa ito mo magkiluto sa inyo. Ang sa ang tawag na pangijawan. Pangijawan. Hindi na kinanglan mo itong isa. Ayaw palagi. Unang minsan kasi mag-ibig ito. Kaya magpalagi na sa ulan na liya mo ito sa putanan. Kung mangulang na, mangitagwarta, araw mangulang na masenso, mangitagwarta. Pero ayaw palagi, ayaw kumasa ng kaugaling sa kwarta. O mga kalina o kalipay sa kalibutan, asaw palagi. Asaw kasulog sa mga kahilayan na marabang na yung magkakalagway sa kinalimutan ng kinubuhi. Piskay mo muna mga pag-video game. Piskay mo muna mag-jamin-jamin ka. Pero kakaakaw doon na lang sa Bilhaos, doon na lang pagkabito sa diskuhan, na wala niyo matagal yung anak ng magsipon na punong dalite na ang imuhang kwarta para bayad sa tubigo, imo lang yung sugal, terde, na amin ng sugal, na mawa ang sakto ng direksyon sa kinabuhi. Ayaw palagi. Usara ka buka na mindot na magpalagi ka. Kung magpalagi ka sa mga buka na gusto, wala na yung magpatuyan ka ng ako, magpalagi ka ng ako, magpalagi ka ng simba, magpalagi ka ng buhay kung maayo, magpatuyan ka ng buhay sa kaluboy, magpatuyan ka, magpalagi ka sa mga butang espiritu kanon, wala mo na yung pero magpalagi ka ng mga butang kalimutan, musan mo nila sa gitawag sa Espanyol o terrorism. Mga ipay, nung naman kita karon, ayaw patuyan. Kay tanan na magpalagi sa